Hello! On the way tayo ngayon sa Silang Rabbit Farm. Pero bago ang lahat, stop muna tayo dito sa may hardware. May binili lang na materyales, pampintura para sa kubo. So siguro guys, by next week, ma-update ko na kayo dun sa kubo na yun. Ang ganda nun, ang ganda ng tambayan, sarap, ang lakas ng hangin. So ito ang sitwasyon natin ngayon. Ayan, tamang tamang pa-service lang. Mga manggagawa yan dun guys sa farm. So, done na sila. And let's go. Punta na tayo sa farm. Ayan, finally arrived. Napakaganda ng weather ngayon. Sobrang presko, hindi masyadong mainit. And sakto lang yung lakas ng hangin. So, napakagandang panahon para pumasyal at mag-vlog. Ayan guys, kung mapapansin nyo, sobrang organized na ng kaliwat kanan ko. Mga halaman yan at mga gulay na pananim. May dumating nga palang mga cages na ilalagay natin dun sa grow out house na ginagawa sa baba. So, iba sukat niyan. Customized yan at talagang pinasadya. So, sarili naming sukat po yan. Dami rin cages ang tumating. Siguro mga nasa 100 yan or magwa 100 cages. So, ayan ang itsura niyan guys. Teka, kuha tayong isa para ma-visualize nyo ng maayos. So, 2-in-1 cage to. Pero unlike dun sa breeder cage natin, sobrang lawak nun. Eto medyo narrow. Pero, ganun din ang yari niya. Naka-incline para mayroong lagayan ng poop tray. So, buksan natin yung loob. Ayan po ang loob niya. And, magkaparehas lang yun. Yung dalawang yun. And lahat ng dumating, magkakaparehas lang ang sukat. So, ito ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 dangkal. Kuya! Ito nga pala yung ginawa ng Team Habagat. So, shout out po sa inyo, Team Habagat. Maraming salamat po sa paggawa nito. So, dyan tayo magtatanim ng sitaw at ampalaya para makagapang sila. Update guys dun sa mga bricks na binaba last time. Eto na sila ngayon. So magkakadugsong yan. Yung rabbitan papunta sa breeder house at yung rabbitan papunta sa grow out house. So punta tayo dito ngayon sa breeder house. Medyo magulo pa nga pala dito. So balik tayo mamaya pero silipin na natin yung bungad. Ayan o. Magulo-gulo pa. Hakot na nila yung cages na nanggaling dun sa taas. Ayan, tulong-tulong kasi dalawa lang naman yung kamay nila. Hindi nila madadala ng sabay-sabay yun para mabilis din. Siguro mga nasa 3 o 4 ang naghahakot. So, ito yung nangyayari ngayon sa loob ng grow out house. May dadating pa napakalaki ng area na to guys. Camera to ni Daddy ginagamit ko Dito dinadala yung mga cages na yon at dito na rin sila ini-store kasi dito rin naman yung gagamitin at malaki naman yung area. So, ayan yung mga cage stand frame natin. Dami na rin silang nagawa hanggang dun yan sa likod. So, silipin natin dun sa kabila. Pasok tayo sa loob kasi meron ditong pathway. Tingnan natin kung gano'n nakarami yung nadadala. Kasi yung manufacturer dito, isang bagsakan ng isang bagsakan. Ayan guys, madami na nga. Ito nga pala yung proposed design ng nest box natin guys. So, ayun sinabi ko sa inyo, hindi kahoy yung nasa ilalim, kundi parang net. Pero dahil ito, malalaki butas dito, reject yan. Kaya yung etong green ang gagamitin natin kasi medyo pino pa yung yung net nitong green. Meron na tayong sample niyan. Siguro mga next video ko ipapakita kasi sobrang haba na nitong vlog na to kung ipapakita ko pa yun. And ginagawa pa rin nila. Ayan, gumagawa pa sila.
nag-aabang ng DIY tutorial nitong acrylic grass feeder at J feeder, magpo-post na po tayo soon dahil mag-i-start na ulit ang production natin ito. So as of now, ganyan muna. Ito nga pala itsura niyan guys pag hindi pa natatanggal yung sticker. So kulay brown siya. Sa mga nagtatanong po pala kung ano yung pinandikit namin, wala po. Kumbaga sa damit, tinitiklop lang po namin yan gamit yung sarili niyang init. Siguro guys, nagtataka kayo bakit ganun yung nest box namin, ba't di na lang kami bumili? Kasi guys, ang daming paleta dito. So siguro sa isa o dalawang haba ng paleta, makakagawa ka na ng isang nest box. Ilang ilang kahoy yan sa isang paleta, napakarami yan. Kaya imbis na itambak namin yan, gawin na natin paleta. Ay, nest box pala gusto. Ayun, pupunta tayo sa Ted Farm. Kukuha tayo ng Elsie Scar, tsaka Puppy Love. Kasi yung kits natin hindi masyadong dumedede. Wala kasi masyadong gatas yun doon. Kailangan talagang pakainin ng malunggay o kaya yung mulberry na. Yung MTA pati. Kuha muna tayo ng Elsie Scar sa Ted Farm. Kay Sir Fred. And then mamimili tayo ng mga gamit. Wala na rin tayong pakain guys, wala nang feeds. Daming aayusin ngayon. Ngayon, individual cages na natin yung mga rabbit since tapos na and magle-label tayo. Nga pala kung naghahanap kayo ng mga ornamental plants, mga indoor plants, and etc. Dito lang kayo sa silang pumunta guys. Kasi ito na yung mismong garden nila. And napakamura dito ng mga halaman. Pag nilabas to sa Tagaytay or sa highway, ang mamahal na nito. Kaya ang daming pumupunta dito ng mga turista. Diyan sila namimili. Ito na tayo sa Ted Farm. Rabbit resupply shop to guys. Mga tinitinda niya, mga pang-rabbit, halaman na pang-rabbit, na pwede pakain sa rabbit, mga kulungan. So silang to nakalocate and taga-Binyan ata ang may-ari nito, if I'm not mistaken. Si Sir Fred Tabilin. Ted Farm. Ayan, bigyan ko kayo ng overview kung ano yung mga tinitinda niya. Mga cages. Ayan yung binili ko guys. Elsie Scar, ivermectin, tsaka syringe. May mga tinda din siyang feeds, mga plastic matting, may mga dynamite nga dito at mga Shanghai na gawa sa rabbit. So, ayan. Visit lang kayo dito, guys. Ito yung Elsie Scar. Gamot to sa diarrhea. Pati yung Ursiflora, ginagamit ko rin yun. Ivermectin. Ito, vitamins. Pang pa-fertile ata yan. Ayan yung ivermectin na pang-spray kung ayaw nyo ng pang-inject. Kasi ito, pang-inject to eh. Takot ako mag-inject. So, ayun na lang. And then, Apralite. Pang-diarrhea din yan. Molasses, sa kanila ko rin nabili. Puppy Love, nabili ko sa pet shop. And mga syringe. But if you guys ask kung mabaho pa dito sa area namin since hindi direct sa lupa yung ihe, yung mga poops, ang sagot ay hindi po. Ganyan po namin nililinis yan. Siguro once a day or once every 2 days. Nililinis yan. Hindi naman siya mabaho, guys. Saan ba yung marami pang tae? So, linis-linis vlog muna tayo ngayon, guys. Mag-upload ulit ako isa pa kasi nag-anak yung sa nating dough. And papadidayin natin yung mga kits. So, bye guys! See you next vlog. Thank you for watching.